Ayan, ang pusang jet si Sansan. Habang mayroon tayong ginagawa dito sa taas ay si Mama umakyat din. Gusto rin tumulong sa paggawa ng ating minlay ng tubig, mga kapulok. Ngayon, si Sansan ang taas, umakyat sa ating yun, nalapan na, bumaba, gustong bumaba. Yan ala. Ito na, baba na. Ikaw. Ito, baba. Ikaw. Ito na. Ikaw. Ito. Ala na, nahirapan bumaba. Pusang igat. Sa tuloy. Yan. Tumingin pa ang maayos. Inayos pa ang forma. Nakatingin sa kamera. Ayan. Mingon. Sa tagiliran. Si Sansan ang pusang igat. Makyat sa taas.